우리에게 주신 하나님 말씀은 마태복음 1장 18절로 25절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos, Aklat ng Mateo, chapter 1, verses 18 to 25. 우리 한 절씩 교독하십시다. Salita po nating basahin. 예수 그리스도의 나심은 이러하니라. 그의 어머니 마리아가 요셉과 약혼하고 동거하기 전에 성령으로 잉태된 것이 나타났더니 Balit dahil isang matuwid na tao si Jose na kanyang mapapangasawa at ayaw nitong malagay sa kahihiyan si Maria, binalak niyang hiwalayan si Maria ng palihim. 이 일을 생각할 때에 주의 사자가 현몽하여 이르되 다윗의 자손 요셉아 내 아내 마리아 데려오기를 무서워하지 말라. 그에게 잉태된 자는 성령으로 된 것이라. Magsisilang siya ng isang batang lalaki at Jesus ang ipapangalan mo sa sanggol, sapagkat ililigtas niya ang kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan. 이 모든 일이 된 것은 주께서 선지자로 하신 말씀을 이루려 하심이니 이르시되 Maglilihi ang isang birhen at magsisilang ng isang sanggol na lalaki at tatawagin itong Emmanuel. Ang kahulugan ay kasama natin ang Diyos. 요셉이 잠에서 깨어 일어나 주의 사자의 분부대로 행하여 그의 아내를 데려왔으나 Ngunit hindi niya sinipingan si Maria hanggang maisilang nito ang isang anak na lalaki at Jesus ang ipinangalan ni Jose sa sanggol. 아멘. Amen. 왕 중의 왕으로 오신 그리스도라는 제목으로 이 시간 말씀을 받겠습니다. Ngayon po itatanggapin natin ang mensahe na may pamagat si Kristo na dumating bilang hari ng mga hari. 우리는 지난번에 요한계시록을 마쳤습니다. Nakaraang linggo ay natapos na natin ang aklat ng pahayag. 그 사이 계시록에 관해서 많은 오해들이 있었죠. Maraming maling kaunawaan patungkol sa aklat ng pahayag. 왜냐하면 성경에 기록되지 않은 걸 아는 채 하는 사람들이 많았고 뭔가 보태거나 빼는 사람들이 많았습니다. Dahil maraming tao na nagkukunwaring may alam sila sa mga bagay na hindi naman nakasulat sa Biblia, maaring binabawasan nila o dinadagdagan ng mga ito. 일단 성경 자체가 마지막에 그렇게 빼거나 더하는 자, 잘못 말하는 자는 일단 지옥불에 던져 넣겠다고 엄히 경고했습니다. Makita natin na matindi yung babala na sino mang magdagdag o magbawas ng alinman sa mga nakasulat sa mga hula sa aklat na ito ay ipatatapon doon sa lawa ng apoy. 사도 바울도 이 복음 외에 다른 복음을 전하는 자는 혹 하늘에서 내려온 천사들이라 할지라도 저주를 받을지어다라고 말을 했어요. Kaya maging si Apostol Pablo, sinabi niya na sino mang magpahayag ng maliban sa mga nakasulat dito sa mabuting balita sa aklat na ito, ay maging anghel man siya na mula sa langit, ay sumpain siya. 복음이 무엇입니까? Ano nga ba ang mabuting balita? 예수님이 우리 인생의 모든 문제를 해결하신 그리스도다. 이게 복음입니다. Si Jesus ang lumutas ng lahat ng ating problema sa pamamagitan ng buhay niya, siya ang Kristo. 모든 성경은 그리스도에 관해서 기록되어 있느니라, 나에 관해서 기록되어 있느니라라고 분명히 말씀하셨어요. At malino na sinabi mismo ng Panginoong Jesus na ang lahat ng nakasulat sa Biblia ay patungkol sa Kanya. 그래서 우리 사람에게 왜 그리스도가 필요한가? 그리고 그리스도 믿는 게 뭔가? 이걸 성경이 밝히 말하고 있어요. Kaya nga para sa tao, bakit nga ba kailangan manampalataya siya kay Jesucristo at anong maging resulta kung gawin niya ito? Nakasulat itong malinaw sa Biblia. 그래서 일단 이 에덴 동산에서부터 하나님은 그리스도를 약속하셨어요. Mula pa lang sa hardin ng Eden ay pinangako na si Kristo. 그래서 그리스도가 왜 필요합니까? Bakit nga ba kailangan si Kristo? 그리고 인간은 하나님의 형상으로 하나님과 함께 최고의 존재로 지으신 바 되었는데 창조 언약 깨버리고 하나님께 반역함으로 말미암아 영원한 지옥 형벌을 선고받아 버렸어요. Ang tao man ay dakilang nilalang na nilikha ayon sa larawan ng Diyos, kasama ang Diyos, at gumagawa ng gawain ng Diyos. Ngunit siya ay nagkasala sa Diyos at sumuway, nagrebelde at nahulog sa kaparusahan ng impyerno. 그 내용이 이제 창조 언약의 핵심인 선악과의 언약, 창세기 2장 16절 17절입니다. At yung pinakasentro ng tipan ng paglikha ay nasa Genesis 2:16 to 17. 아담과 함께 아담 안에 있는 모든 사람이 이 죄를 범하였음에 하나님의 영광에 이르지 못하고 영원한 지옥 형벌을 선고받아 버렸어요. Sapagat ang lahat ng tao kabilang kay Adan ay nagkasala
at hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos, lahat sila sinintensyahan sa impyerno. 그러나 하나님은 우리를 사랑하사 그리스도를 약속하심으로 그리스도를 통하여 하나님과 하나 되며 하나님의 영광 속으로 들어갈 수 있는 길을 열어놓으셨어요. Yung po man inibig tayo ng Diyos at binuksan niya ang daan upang makapasok tayo muli sa kaluwalhatian niya, at ito ay si Kristo. 그래서 아담은 모든 부모는 그 언약 붙들고 누리며 이 자녀들에게 그 언약을 계승할 책임과 의무가 주어진 것입니다. Kaya nga, mula pa lang kay Adan at sa bawat magulang, nasa kanila yung tungkulin ng mabuting balita ay panghawakan nila at ito'y ipamana nila sa kanilang magiging anak. 그래서 그리스도 언약 붙든 인류를 구원하시기 위한 하나님의 구원 재창조 사역이 시작됐어요. Kaya sa sangkatauhan ng umawak sa tipan ni Kristo, ay nagpasimula ang gawain ng paglikhang muli. 그래서 아담부터 시작해서 저 노아 방주에 이르기까지 하나님이 이제 이 장로들 오래 살았던 사람들 장로들 시대를 그리스도를 통해 계속 이제 인도해 오셨습니다. Mula sa panahon ni Adan hanggang sa panahon ni Noe, may kita natin na yung mga nakatatanda na namuhay, nandun yung kanilang paghawak kay Kristo. 그리스도 붙들지 못하고 세상에 속하여 내가 나의 주인된 상태에서 살았던 모든 사람들은 방주, 노아 홍수 심판을 통해서 전부 멸절당했습니다. At ang mga tao naman na hindi humawak sa tipan ni Kristo, sa panahon ni Noe, nang dumating ang baha, sila ay nangalunod. 노아 홍수 후에 방주에 있던 자만 남았어요. At pagkatapos ng baha sa panahon ni Noe, ang natira lamang ay mga nasa loob ng arka. 이제 방주는 아라랏 산에 그대로 있습니다. At makita natin na nanatili doon sa bundok ng Ararat itong arka. 이제 방주 안에 남아있던 노아와 그의 세 아들을 통해서 이제 인류가 다시 번성하기 시작했어요. Ngayon sa pamamagitan ni Noe at ang tatlo niyang anak ay nagsimula uring dumami ang sangkatauhan. 그래서 방주에 있었던 노아 가족들을 통해서 이제 이 그리스도 언약이 이 온 이제 자손들에게 계승되어지고 붙들어지게 되었겠지요. Kaya nga, sa pamamagitan ng pamilya ni Noe ay naipasa sa mga sumunod na ang kanila ang tipan. 근데 마귀는 계속 그리스도 붙들지 못하도록 속이고 죽이고 도둑질하고 그럽니다. Pero ang Diablo ay patuloy na nandaraya, nagnanakaw at pumapatay upang hindi panghawakan ng mga tao si Kristo. 그래서 방주를 보면서도 노아의 후손들마저도 또 그리스도 언약을 붙들지 못한 자들이 많아졌어요. Kaya kahit nakikita pa nila noon ang arka, marami ang hindi pa rin nananampalataya at humawak sa tipan ni Kristo. 이제 그게 오늘 본문에요. 아브라함과 다윗의 자손 예수 그리스도의 세계라고 이제 마태복음 1장 1절이 기록하고 있습니다. May kita natin dito sa Mateo 1:1 na si Jesus ay mula sa angka ni Abraham at ni David. 아브라함은 노아의 아들 셈의 직계 후손으로 이제 데라의 아들이죠. Nakita natin na si Abraham siya ay mula kay Tera na kanyang ama. 근데 아브라함의 아버지 데라마저 이제 전승에 의하면 우상 만드는 사업을 하면서 이제 살았다고 전해집니다. At ipinahayag ka na sila ay patuloy na nawala sa kapanahunan niya. 그러면 아브라함은 어떻게 이 그리스도 언약을 받고 믿음의 사람으로 이제 서게 되었는가? Paano nga ba ipinakilala na nang hawak itong si Abraham at si Noe doon sa tipan ni Kristo? 살펴보니까 아브라함과 노아의 아들 셈은 동일 세대에 100년 이상 함께 살았어요. Nakita natin na sila, loob ng 100 taon sila ay magkasama na nabuhay. 그렇다면 직계 후손인 아브라함을 불러서 셈이 그리스도 언약을 말씀했겠지요. At maaring si Sem na anak ni Abraham ay nagsalita ng tipan patungkol sa Kristo doon kay Abraham. 그래서 아브라함은 노아와 셈을 통해서 이제 창세기부터 시작된 이 모든 복음을 확실히 붙들고 그리스도 언약 붙들고 피 제사를 드릴 수 있는 이 믿음의 사람이 되었어요. Kaya mula pa lang kay Noe at kay Sem sa lumang tipan, sila ay naging tauhan ng tipan at pananampalataya at sila nagsagawa ng pag-aalay ng dugo. 그때 이미 불신 세상에서는 바벨탑을 쌓았지요.
At ang mga hindi mananampalataya, sila naman yung nagtayo ng Tore ng Babel. 그 가운데서 하나님은 이 아브라함을 따로 불러 내가 네게 지시할 땅으로 가라 명하시며 아브라함에게 언약을 주셨습니다. At ibinigay naman ang tipan kay Abraham at sinabi nga sa kanya, lisanin niya ang kanyang bayan at tunguhin ang lupaing ipakikita ng Panginoon. 그래서 크게 시대를 구분한다면 아담부터 시작해서 노아 시대까지 장수했던 사람들, 장로들의 시대가 있었어요. Mula pa lang kay Adan, makita natin hanggang sa panahon na dumating, andun yung panahon ng mga pinunong nakatatanda. 그 시대로부터 아브라함이 이제 이 복음의 바통을 이어받으면서 아브라함으로 이어져 이제 다윗의 자손 그리스도가 육신을 입고 오실 때까지의 세대가 이제 구약 시대가 진행되어지죠. Mula kay Abraham, makita natin hanggang bumaba ito kay David at hanggang sa panahon na nagkatawang-tawang pa yung Kristo, doon natapos ang lumang tipan. 그러면 그리스도 오셔서 이제 신약 시대, 교회 시대가 이루어지며 그리스도의 재림 때까지가 이제 구원 사역이 진행되어집니다. Dumating si Kristo at nabuksan ang panahon ng bagong tipan at ipapatuloy ito hanggang sa kanyang muling pagbabalik. 그래서 우리는 마태복음 1장 1절에 아브라함과 다윗의 자손 예수 그리스도의 계보라 이 말을 잘 알아들어야 돼요. Dapat maunawaan natin yung sinasabi sa Mateo 1:1 na si Jesus o ang Messiah, siya ay nagmula doon sa angkan ni Abraham o ni David. 그래서 모든 구약과 이 신약이 연결되어지는 이 성경이 마태복음입니다. At makikita natin na mula sa lumang tipan, ito yung nag-connecta o nag-ugnay sa bagong tipan. 이 마태복음의 기록자로 쓰임받았던 마태는 세리 마태라고 그랬죠. 유대인들이 증오하는 로마 정부를 위해서 일하던 세리였습니다. Ito yung aklat nga ng Mateo at kinikilala o tinatawag si Mateo na isa sa mga maniningil ng buwis sa ilalim ng Imperyong Roma. 이 세리나 이런 사람들은요. 민족의 반역자라는 손가락질을 당하며 살았어요. Makikita natin sa kanyang kalalagayan o sa trabaho niya na isa siya sa mga parang traidor dito sa bansa nila. 그래서 세리들 보면요. 그냥 침을 뱉으며 이 부정하다 세 번 말하고 갔어요. Makikita natin na sa kanyang paniningil ng buwis ay patuloy na andun yung kanyang pagkutya sa mga tao, niluluran sila at kanilang nangingikil sa mga tao. 그 세리와 함께 식사를 한다. 유대인들에게는 없는 이야기입니다. Kaya nga, hindi man lang mapag-usapan para sa mga Hudyo na makikikain ka kasama ng mga maniningil ng buwis. 그런 세리 마태를요. 예수께서 함께 식사도 하시면서 제자로 12제자 중 하나로 받아주셨어요. Pero si Jesus ay tinanggap si Mateo bilang isang disipulo at kasama nga na kumain ito. 그래서 마태는요. 정말 파격적인 놀라운 은혜를 받았던 사람인데 이제 12사도 중에 한 사람으로 귀히 쓰임 받았죠. At makikita natin sa buhay ni Mateo, siya ay tumanggap ng tunay na kamangahamahang biyaya ng Diyos na hindi may kukumpara at ginamit siya dakila ng Panginoon kabilang sa 12 apostol. 성령의 감동하심으로 마태가 이 마태복음을 이제 기록하면서 특별히 이제 첫 번째로 예수님의 족보를 기록하면서 자기처럼 마땅히 숨겨야 할 부끄러운 과거를 가진 여러 사람들을 숨기지 않고 그대로 기록했습니다. At siya ay kinasihan ng banal na Espiritu na siya yung una na nagtala ng angka ni Jesus na siyang Mesyas at maging yung kanyang ikinahihiya na kanya nakaraan ay hindi niya ito itinago, ito inilantad niya. 되게 족보를 기록하면요. 족보 기록할 때 줄례가 다 그래요. 일단 좋은 것들만 골라서 뭐 아주 이상한 말도 덧붙여가지고 멋있게 귀하게 뭐 신화처럼 만드는 게 족보예요. Makita natin sa pagsusulat ng mga bilang ng angkan o ng listahan ng mga angkan, pinipili nila magagandang salita o yung magagandang katangian lamang nito. 근데 예수님의 족보를 기록하면서요. 이제 아주 부끄러운 과거를 가진 이방 내 여인들도 그 족보 안에 들어가면서 이제 숨기지 않고 사실 그대로의 족보를 기록했어요. Ngunit makikita natin sa katotohanan na isinulat niya ang lahat ng nakabilang dito sa kanyang aklat patungkol sa
katangian na angka ni Jesus. 왜 그랬을까요? Bakit kaya? 일단 성경은 사실 그대로를 기록합니다. Ayon sa katotohanan mismo yung isinulat niya. 둘째, 어느 누구나 어떤 죄인이나 예수 그리스도를 구주로 모시면 모든 문제 해결된다는 사실을 알려주고 싶었습니다. Sapagkat maraming nais niya na ipaalam sa lahat ng babasa nito na ang lahat ng problema ay malulutas na kapag tinanggap si Jesucristo. 그러면 신약의 첫 권인 마태복음을 통해서요, 마태가 증언한 복음의 핵심이 뭔가를 우리가 이제 붙들어야 되겠지요. Kaya dapat mapanghawakan natin ano ba yung pinakasentro ng mabuting balita ayon doon sa pinatotoo ni Mateo. 첫 번째로 아브라함과 다윗과의 언약을 성취하는 이 복음을 분명히 밝히고 있어요. At malinaw dito na pinakikita niya yung mabuting balita na nasa katuparan sa pangako ng Diyos kay Abraham at kay David. 마태복음은 원래 유대인들을 일차적인 그 이제 대상으로 기록한 성경입니다. Nakita natin na ang mabuting balita ng aklat ng Mateo sa original ito isinulat para sa mga Hudyo. 그래서 마태복음은 구약과 잘 연결되어지기 때문에 마가복음보다 더 늦게 쓰여졌지만 먼저 이렇게 이 복음서의 첫 권으로 책정됐어요. Bagamat mas huli itong naisulat sa mga Gospels o mabuting balita, ito inilagay sa pinakaunahan dahil ito'y mainam na nakakonekta doon sa lumang tipan. 이제 특별히 왜 아브라함과 다윗으로 시작하는가? 이들은 유대인들이요 그토록 기다리던 메시아는 그리스도는 아브라함의 후손이며 다윗의 자손 가운데서 온다고 구약에 여러 차례 예언되어 있어요. At maraming bahagi sa lumang tipan, partikular na isinasabi doon na si Abraham at si David, sila yung pagmumulan ng angka na darating na Mesyas. 그래서 마태복음은 예수님이 바로 아브라함과 다윗의 후손으로 오신 분이라고 지금 밝히 말해주는 거예요. Kaya makita natin pinakita sa mabuting balita ng Mateo na si Jesus, siya mula sa angka ni Abraham at ni David at siya yung Mesyas. 또 족보를 이제 먼저 밝히는 이유는요. 거의 대부분의 많은 사람들이 예수님은 갈릴리 나사렛 사람이라고 알고 있어요. At bakit inuna ito na ipinakilala na siya mula sa angka ni Abraham at ni David? Sabagat maraming tao na nakikilala lang si Jesus na isang taga Nazaret o Galilea. 그래 이제 갈릴리에서 무슨 선한 사람이 나올 수 있느냐 이렇게 말을 한 거예요. So sa pananalita ng mga tao, paano may isang banal na individual na magbumula sa Galilea? 그를 인식하고 마태는요. 예수님은 다윗의 후손으로 베들레헴에서 이제 출생하셨음을 분명히 밝힙니다. Ngayon, palino na sila dito ni Mateo na siya'y mula sa angka ni David na mula sa Bethlehem sa lupain ng Huda. 요셉은 예수님은 이제 다윗의 후손 요셉과 또 다윗의 후손 마리아를 통해 이제 그 요셉의 아들 마리아의 아들로 성육신하여 베들레헴에 태어나셨어요. Makikita natin na si Jesus nga ay ipinanganak doon sa Bethlehem bilang anak ni Jose at ni Maria. 이는 지금 이사야 7장 14절 보라 처녀가 잉태하여 아들을 낳으리니 그 이름을 임마누엘이라 하리라. 이 말씀 그대로를 성취하신 내용이에요. Kaya ito mismo yung matatawag natin katuparan ng Isaiah chapter 7 verse 14 na basta natin ang isang dalaga ay maglilihi at manganak na isang lalaki, tatawagin itong Emmanuel. 그래서 예수라는 이름은 자기 백성을 저희들의 죄 가운데서 구원하여 낼 자라는 뜻이지요. Siya ay tinawag na Jesus ng kahulugan, siya magliligtas sa kanyang bayan mula sa kanilang kasalanan. 또한 예수님의 이름을 임마누엘이라 이제 하셨는데 이를 번역한즉 하나님이 우리와 함께 계시다 함이라 그랬습니다. At si Jesus din naman ay tinawag sa pangalang Emmanuel na ang kahulugan kasama natin ang Diyos. 우리 사람은 본래 하나님의 형상이요 하나님과 함께 사는 존재예요. Sa original, ang tao ay nilikha ayon sa larawan ng Diyos at kasama niya ang Diyos. 근데 마귀에게 쏘가 하나님 떠나서 문제가 왔죠. Siya'y dinaya ng Diablo at dumating ang problema dahil siya'y nagkasala. 그러나 하나님이 우리를 사랑하사 그리스도를 통해서 모든 문제 해결하시고 하나님 자녀 될 수 있는 길을 열어주셨어요. Gayunpaman tayo inibig ng Diyos at sa pamagitan ni Kristo, binuksan niya yung daan upang tayo maging mga anak ng Diyos. 그래서 아담으로부터 시작해서 주님 재림 오실 때까지 모든 각 사람은 그리스도 붙들고 구원받을 수 있는 기회로 인생을 살아요.
Kaya mula pa lang kay Adan hanggang sa muling pagbabalik ng Panginoon Kristo, ang bawat buhay ng tao ito'y pagkakataon upang sila tumanggap ng kaligtasan. 그 중에 특별히 우리가 두 번째로 알아야 될 게 아브라함에게 주셨던 언약. 이게 중요한 언약이죠. 그 언약도 이제 성취하시기 위해서 주님이 오셨어요. At pangalawa, na napakahalaga, dumating ang Panginoon Kristo bilang katuparan sa tipan na ibinigay kay Abraham. 자, 창세기 12장 1절로 3절 보세요. 아브라함 너로 인하여 땅에 사는 모든 민족이 복을 얻게 하시겠다고 하셨어요. Sinasabi sa Genesis chapter 12, 1-3, na ang lahat ng mga bansa at mga nabubuhay sa lupa ay pagpapalain sa pamamagitan ni Abraham. 이 언약이요. 아브라함의 후손으로 오신 예수 그리스도를 통해서 하나님이 행하실 온 인류 구원 계획을 미리 말해 주신 거예요. At dito pa lang ay sinabi na sa pamamagitan ni Hesus Kristo ay ililigtas na sangkatauhan. 이 예수 그리스도를 통해서 아브라함 언약이 성취된 거지요. Sa pamamagitan ni Hesus Kristo ay naisakatuparan ang tipan kay Abraham. 나는 이제 이스라엘과는 전혀 상관이 없는 먼 한국 사람이요. 여러분들 또 그 전혀 상관이 없는 필리핀 사람이잖아요. Anong sabihin natin? Isa naman akong Koreano, isa akong Pilipino. Anong connection ko sa mga taga-Israel? 그러나 하나님의 은혜를 받아 예수 그리스도를 통해서 아브라함 언약이 우리에게 성취되어진 거예요. Ngunit sa biyaya ng Diyos, sa pamamagitan ni Hesus Kristo ay natupad ang pangako kay Abraham. 그래서 마태는요, 온 땅의 모든 민족이 복을 받게 하시기 위해서 예수 그리스도께서 이 땅에 오셨다는 사실을 분명히 밝히고 있어요. Kaya malinaw na ipinahayag ni Mateo ang katotohanan si Hesus Kristo ay dumating sa mundo upang pagpalain at iligtas ang lahat ng tao. 그렇기 때문에 우리가 예수 그리스도를 구주로 영접하여 구원받는 순간 우리는 축복의 사람이 된 거예요. Kaya sa sandali na tinanggap natin si Jesus, tumanggap tayo ng kaligtasan at ng pagpapala. 우리의 모든 문제는 끝나버린 거예요. Natapos na ang lahat ng ating problema. 이제 예수 그리스도께서 나의 구원의 주님이시요 그리스도시요 하나님이요. Si Jesus na ang Panginoon. 복의 근원이 되었어요. Si Jesus na ang Panginoon ng ating kaligtasan at siya ang ating Diyos at tayo ay naging pinagmumula ng pagpapala. 아브라함의 언약은 거기에서 끝나지 않습니다. At hindi lang dito nagtatapos ang tipan kay Abraham. 이제 예수 그리스도를 구주로 모신 사람은요, 누구나 아브라함처럼 자신에게 맡겨진 이웃들에게 복의 근원이 되는 삶을 살 수 있게 하신 거예요. Sino man na tumanggap sa Panginoon Kristo, sila ay naging katulad ni Abraham na naging bukal ng pagpapala sa mga taong pinagkatiwala ng Diyos sa kanila. 창세기 12장 2절 하나님이 아브라함에게 너는 복의 근원이 될 것이다. Sabi ng Panginoon kay Abraham sa Genesis 12 verse 2, ikaw ay magiging pagmumula ng pagpapala. 그래서 우리는 그리스도 예수님을 통해서요, 이제 이 땅에 복의 근원이 된 거예요. Kaya sa pamamagitan ni Hesus Kristo, tayo rin naman ay naging bukal ng pagpapala sa mundo na to. 그래서 마태복음 마지막 부분 28장 19절 20절에 보면요, 가서 모든 족속으로 제자를 삼으라고 지상 명령을 내리셨어요. Makikita natin sa huling bahagi ng Mateo, yung katotohanan ng komisyon o utos na ibinigay ng Diyos na humayat gawing alagad ko ang lahat ng bansa. 이게 예수 그리스도를 믿고 구원받은 사람들의 이제 남은 인생의 삶의 목적입니다. Yung pinakalayunin o huling layunin ng buhay ng bawat tao ngayon. 이 땅은 빈손으로 왔다가 빈손으로 간다고 분명히 불신자들 또 얘기해요. At maging mga mananampalataya malinaw na nagsasabi, pinanganak tayo na walang dala. Ganon din naman pag namatay tayo. 우리는 빈손으로 왔다가 하나님의 은혜로 구원받았습니다. Tayo dumating sa lupa, wala tayong anumang dalangon sa biyaya ng Diyos, tayo naligtas. 이제 남은 삶은 내 주변의 모든 민족으로 이웃을 제자를 삼는 이 하나님의 명령을 우리가 감당하는 전도와 선교의 사명을 위해 살게 된 거예요. At tayo naman sa huling buhay natin ay nabubuhay tayo para sa pag-ebanghelyo at pagmimisyon bilang pagsasakatuparan doon sa dakilang layunin ng Panginoon. 이 복된 삶을 위해서 우리는 아브라함처럼 본토 친척 아비집을 떠날 것은 떠나고 버릴 것은 버리고 이제 결단을 해야 돼요. Kaya para maranasan natin ang pagpapala nito, ay magkaroon tayo ng resolusyon katulad ni Abraham na iwanan ang sariling bayan natin, ano man dapat nating iwan natin, itapon ang mga dapat itapon. 안 그러면 집착하고 있는 그것들에게 묶여서 종로로 탈 수밖에 없는 거예요. Kung hindi, matatali tayo at maging alipin tayo sa mga bagay na kinangumalingan natin sa mundo. 이제 마태복음을 들어간 저와 여러분은요, 오직 그리스도로 답을 내고
전도와 선교의 삶을 언약의 여정으로 따를 수 있게 되기를 바랍니다. At kayo na tumatanggap ng mensahe ngayon, naway makatanggap kayo ng sagot sa pamamagitan ni Kristo at mamuhay para sa pag-ebanghelyo at pagmimisyon at lumakad kayo sa lakbayin sa tipan. 그러면 세 번째로요. 특별히 족보 전체에 이제 아브라함과 다윗의 자손 예수 그리스도의 세계라 그랬는데 아브라함 언약을 잠깐 살폈는데 다윗에게 언약하신 이 언약, 약속, 이게 왕권, 영원한 왕권 회복이에요. 이게 성취되었어요. At pangatlo, makikita natin dito yung katuparan ng pagpapanumbalik sa paghahari na ipinangako kay David. 하나님께서 사무엘하 7장 12절로 13절에 다윗 왕에게 이제 약속을 하셨죠. Nakikita natin na kay Haring David sa ikalawang Samuel, chapter 7, 12 to 13, ay pinangako sa kanya. 내가 네 몸에서 날 네 씨를 네 뒤에 세워 그의 나라를 견고하게 하리라. Sinabi doon na itataas ko mula sa iyong lahi mismo ang kaharian. 그는 내 이름을 위하여 하나님을 위하여 집을 건축할 것이요 나는 하나님은 그의 나라 왕위를 영원히 견고케 하리라 언약하셨습니다. Ang sinabi niya na mula sa lahi mismo ni David ay magtatatag ito ng tahanan para sa aking pangalan, sabi ng Diyos, at itatatag ko ang kanyang kaharian, ang kanyang trono magpakailanman. 원래 이제 이스라엘의 역사를 보면요. 애굽에 노예됐지요. 아수르에게 계속 포로되고 이제 북이스라엘 전멸되고 바벨론에게 잡혀가고 페르시아에 또 이 헬라의 로마 제국에 소국되고 이렇게 살았어요. Kita natin na andun yung maraming kahirapan pagdating sa mga Hudyo. Sila'y inalipin, sinako, binihag ng Ehipto, ng Assyria, Babylonia, Persia o ng mga Romano, maging ng mga Griego. 이 이스라엘 유대인들의 유일한 희망은요. 그들이 최고의 왕이라고 흠모하는 다윗 왕의 영광, 그 시대를 다시 한번 맞이하고 싶다. 이게 꿈이었어요. Kaya nga pinapangarap nila o inaasahan nila ay mapanumbalik yung panahon ni Haring David na maghari muli sa kanila. 이게 영적인 게 아니라 이제 정치적인 이 세상적인 개념으로 이제 메시아 관을 갖고 있긴 했었죠. Pero andun yung ideolohiya sa kanila na hindi sa espiritual na aspeto, kundi political at physical na katulad ng paghahari ni David ay darating ang Messiah. 그러나 우리 모든 사람은 하나님의 형상이요. 하나님이 주신 이 왕권을요. 영원토록 행사할 수 있는 사람이었어요. Makita natin na si Jesucristo siya mismo ay siyang Mesias na kaya niyang panatilihin ng trono ng kaharian magpakailanman. 그러나 하나님 떠난 뒤로 아담 안에 있는 모든 사람이 눈에 보이는 모든 것에 종노릇하며 살 수밖에 없게 된 거예요. Matapos na tayo nagkasala sa Diyos, napahiwalay sa Kanya, ay walang magawa ang mga tao kundi mamuhay na alipin ng mga tao, mga bagay na nakikita sa mundo. 근데 마태는요. 아브라함과 다윗 왕의 후손으로 예수 그리스도가 오셔서 이 모든 문제를 해결하셨다고 선포하셨어요. Pinahayag ni Mateo na si Jesucristo ay dumating sa lupa mula sa angkan ni Abraham at ni David at siyang lumutas ng lahat ng problema. 다윗 왕의 왕권이나 왕궁과 같이 우리 각 사람에게 믿는 각 사람에게 허락하실 영원한 이 왕권을 경고케 하실 메시아라는 사실을 마태를 통해서 선포한 거예요. Pinahayag sa pamamagitan din ni Mateo na si Jesus ang siyang Mesias na magpawalang hanggan ay maghahari sa kanyang trono. 사람들은 대부분 내가 나의 주인으로 내가 나의 왕으로 살아가고 있어요. Karamihan ng mga tao ay namumuhay na bilang may-ari o hari ng kanilang buhay. 그러다 보니 이제 전부 다 왕들이기 때문에 작은 왕들이 서로 많이 차지하려고 싸우는 게 세상이에요. Kaya nga ang kalagayan ng mundo dahil bawat isa naghahari sa sarili nila kaya't nais nilang umangkin na mas marami higit sa iba. 근데 마태는 이렇게 선언합니다. 예수가 그리스도, 그가 바로 우리의 왕이시다. May pinahayag ni Mateo, ganito, si Jesucristo, siya mismo ang ating hari. 예수 그리스도를 각 사람이 자신의 왕으로 구주로 모실 때 사면 복권 되어지며 영생을 얻고 영원한 왕권이 회복되어집니다. At si Mateo, ang mabuting balita niya, ipinahayag na si Jesus ang hari at siya'y magpakailanman. 그러면 결론으로 이 복음을요, 나의 복음으로 붙들어야 돼요. Bilang konklusyon, dapat nating panghawakan ng mabuting balita bilang ating mabuting balita. 종교로 붙들지 않고 지식으로 붙들어서는 필요가 없어요. 나의 복음으로 붙들어야 돼요. Hindi natin kailangan panghawakan ito bilang relihiyon o kaalaman. Dapat maging sarili nating ebanghelyo ito. 이 복음 그리스도는요,
하나님께서 우리 인생의 모든 문제 해결의 길로 주신 너무나 단순하고 확실한 진리입니다. Ang mabuting balita ay napakasimple at tunay na katotohanan, tiyak na katotohanan binigay ng Diyos sa atin na solusyon sa lahat ng ating problema. 근데 사람들을 속이는 이 마귀와 악령들에 속아서 자꾸 복잡하게 다른 것 붙들고 헤매고 만들고 있어요. Yun man ang mga tao'y nadadaya at dahil sa masamang espiritu, sila ay patuloy na nalilito at humahawak sila sa ibang mga bagay. 그러다 보니 심지어 예수 믿는다고 고백하며 교회와 예배하는 사람들조차 대부분 실제로는 예수님이 왕이 아니고 내가 나의 왕 되어 살고 있는 사람들이 대부분이에요. At karamihan din naman ng mga nagpapahayag na tinanggap na nila sa Jesus, sa katotohanan, hindi si Yesu Cristo, kundi sila mismo sa sarili nila ang hari. 그러니 속아 살 수밖에 없지요. Ito lang sila magawa, kundi madaya sila. 그래서 지금 종교 개혁으로 오직 예수 그리스도만 붙들어야 된다고 지금 이제 우리가 결단을 하며 회개 운동을 하는 거예요. Kaya yung ngayon nasa panahon ng kilusan ng pagsisisi at ng religious reformation na ang maging konklusyon natin ay tanging si Yesu Cristo. 오직 예수 그리스도를 나의 구주로 붙들지 아니하면요, 나는 아무것도 아닌 사람이에요. 그러니까 내가 나의 주인 노릇하며 살면 삶이 굉장히 복잡해지고 늘 피곤하고 꿀랑이고 어려울 수밖에 없는 거예요. At kapag hindi si Yesu Cristo yung ginawa nating Panginoon na ating buhay, wala tayong magagawa kundi laging andun yung mga kaguluhan sa atin, komplikado, at lagi tayong may pagkukulang. 오직 예수 그리스도만 붙들면요, 노예로 가도 괜찮고 감옥에 갇혀도 괜찮고 이제는 포로로 가도 괜찮아요. Pero si Yesu Cristo ang ginawa mo Panginoon ng buhay mo, kahit na nakulong ka, naging alipin ka, o anumang pagdaanan ay wala magiging problema. 그래서 예수 그리스도를 구주로 영접하여 하나님의 형상이 회복된 저와 여러분은 오직 예수님만을 왕으로 모시고 섬기는 인생 될 수 있게 되기를 바랍니다. At nawa sa atin na tumanggap na sa Panginoon Yesu Cristo bilang siya ang ating hari, nawa tunay nga na paghariin natin siya sa ating buhay, hindi na tayo. 왜냐하면 오직 그것만이 참된 행복과 영생의 삶이기 때문입니다. Sapagkat siya lang magbibigay ng tunay na kasiyahan tungkol hanggang buhay sa atin. 그래서 마태복음에 등장하는 사람들은요, 예수님께 나오면서 뭐라고 말합니까? 다윗의 자손 예수여 나를 불쌍히 여기소서. Kaya yung mga tao sa aklat ng Mateo, makikita natin lumalapit sila kay Jesus at sinasabi nila, Jesus, anak ni David, ikaw ay mahabag ka sa akin, tulungan mo ako. 하나님께서 대표로 아브라함과 다윗에게 언약했던 이 그리스도 언약이 내게 그대로 이제 성취되어진 거예요. At dito mismo ay na isa katuparan sa kanila yung tipan ng Panginoon Kristo ng tagapagligtas. 그럼 오직 예수 그리스도만 붙들어 버리면요, 이제 그리스도만 바라보며 모든 어려움, 질병, 뭐 갈등에서 이 노임을 받고 진리가 우리를 자유케 하세요. Kung tayo sa Yesu Cristo ang pangahawakan natin bilang ating tagapagligtas, mapapalaya tayo sa lahat ng mga karamdaman, ng mga kaguluhan, at mga bagay na tumatali sa atin. 세상 것을 이용해서 나를 옥매고 있었던 마귀와 악령들의 이 통치는요, 나하고는 상관이 없어지고 오직 그리스도만 나의 주님이 되시는 거예요. Mawala na yung koneksyon natin sa mga espiritu na kumikilo sa mundo na ito at naghahari at tayo magiging nasa Panginoon Kristo na. 그래서 마태가 전한 복음의 본질은요, 예수님이 천국의 기름 부음을 받은 영원한 왕으로서 우리 인생의 통치자가 되신다 그 말입니다. Yung pinakadiwa ng mabuting balita na pinahayag ni Mateo, ito yung balita na si Jesus ang siyang ating pinakapinuno at siya yung walang hanggang hari natin sa kalangitan. 특별히 이 복음서가 기록될 당시만 해도요, 헬라와 유대 문화에서는 여성들에게 법적인 권리가 아무것도 없었어요. At sa panahon noon, sa kultura ng mga Hudyo, ng mga Griego, ang mga kababaihan ay walang legal na karapatan. 당시 여성들은 재산을 상속할 수도 없었고 법정에서 증언할 권리도 없었어요. Halimbawa na lang, ang mga kababaihan, wala silang karapatang tumanggap ng mana, ng mga ari-arian, o sila man ay magbigay ng maging testigo sila sa korte. 근데 오늘 읽지는 않았지만 1절부터 17절까지 예수 그리스도의 계보에 보면요, 부끄러운 가을을 가진 네 사람의 이방 여자들이 등장해요. Yung makikita natin sa listahan ng angka ni Yesu Cristo, may apat na mga hentil na kababaihan na may nakahihiyang nakaraan. 이
이유는요. 예수께서 이 땅에 죄인들을 구원하시기 위해서 오셨다는 사실을 더더욱 밝히는 거예요. At mas malinaw na sa pamamagitan ng mga kababaihan na ito ay ipinahayag yung angka ng hari ng mga hari. 남녀의 장벽이 무너진 것을 지금 말씀하시는 거예요. At si Jesucristo ay dumating sa lupa upang iligtas ang mga makasalanan. At sa angka ni Jesucristo, andun na ipinakita yung pagsira doon sa harang sa pagitan ng mga kababaihan at kalalakihan. 그러면서요, 예수님의 계보를 보면요, 죽을 수밖에 없는 죄인까지도 포용하시는 하나님의 사랑을 발견할 수 있어요. Makikita rin natin sa angka ni Jesucristo, matutuklasan natin yung pag-ibig ng Diyos na kayang yakapin kahit na yung makasalanan na wala nang magawa kundi mamatay na. 물론 하나님의 사랑이 필요하지 않은 사람은 없지요. Walang sino mang tao na hindi nangangailangan ng pag-ibig ng Diyos. 이 관점을 가지고 예수 그리스도의 계보 마태복음 1장을 바라봐야 돼요. At sa ganitong kaunawaan ay tingnan natin o basahin natin yung angka ni Jesucristo mula sa Aklat ng Mateo. 누구든지 어떤 사람이든지 이 세상의 구원자로 오신 예수 그리스도를 구주로 영접하기만 하면 하나님께서 아브라함과 다윗에게 약속하신 것과 같이 우리를 구원하실 것입니다. At sino man na manampalataya kay Jesus na dumating dito sa mundo bilang tagapagligtas, sila ay magiging tauhan ng walang hanggang kaharian na ipinangako magpawalang hanggan kay Abraham at kay David, katulad sa atin ngayon. 그래서 영원한 하나님 나라의 백성이 되어 하나님과 함께 영원토록 온 우주를 다스리며 사는 축복이 주어질 것입니다. Bibigyan pagpapala na maging tauhan ka ng walang hanggang kaharian ng Diyos at mamuhay ka na may paghahari kasama ang Panginoon magpawalang hanggan. 이 마태복음을 시작하며 마태복음의 축복이 풍성하게 누려지시기를 주의 이름으로 축복합니다. Nagpapala kayo sa pangalan ng Panginoon sa pagsisimula ng natin sa Aklat ng Mateo, masagana na maranasan niyo ang mga pagpapala nito. 기도하십시다. Nanalangin po tayo. 아버지 하나님, 마태복음을 또 새롭게 시작할 수 있도록 축복하심을 감사합니다. Aming Diyos, Ama, salamat po na pinagpala niyo kami, magkaroon kami ng panimula sa Aklat ng Mateo. 아담으로부터 시작하여 주님 재림 오시는 날까지 오직 붙들어야 할 그리스도 다시 한번 확실하게 바라보며 새기며 오직으로 붙들 수 있도록 축복하여 주옵소서. Pagpalain niyo po kami, panghawakan namin si Kristo na ipinangako mula kay Abraham hanggang sa muling pagbalik ng Panginoon. Tumingin lamang kami sa Kanya at panghawakan namin siya. 왕 중의 왕으로 오신 주님께서 우리의 왕권을 회복해 하심을 감사합니다. At aming Panginoon, dumating bilang hari ng mga hari. Salamat po na ibinilig niyo ang paghahari sa amin. 오직 주님과 함께 영원한 삶 속에 주의 뜻 이룰 수 있는 저희들의 삶이 되게 하옵소서. At kasama ang Panginoon ay may isa katuparan naman ito sa aming buhay. 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. Amen.